Isang maligayang pagbati sa inyong lahat. Sa kabanatang ito ay susuriin natin ang simulain ng retorika. Ayon kay Benjamin Spock, magtiwala ka sa iyong sarili. Marami kang nalalaman kaysa sa iyong inaakala. Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin, ay nais ko munang ibahagi sa inyo ang mga kasanayang pampagkatuto. Una, natutukoy ang mga tuntunin ng maritorikang pagpapahayag. Pangalawa, naiisa-isa ang mga tuntunin ng maritorikang pagpapahayag. Pangatlo, na pag-iiba-iba ang mga tuntunin ng retorika. Pangapat, nagagamit ang mga tuntuning ito sa pagpapahayag. Nasubukan mo na bang manghikayat? Paano mo ito isinagawa? Ano-ano ang iyong ginawang paghahanda? May sinunod ka bang tuntunin o simulain? Ano-ano ito? Alam na natin na ang retorika ay isang mabisa at kaakit-akit na pagpapahayag at maaaring pasalita o pasulat. Pero paano nga ba makabubuo ng isang maritorikang pagpapahayag? May mga tuntunin ba itong sinusunod? O hindi kaya ay may mga mahalagang elementong dapat isalang-alang upang matagumpay na makabuo ng isang mabisa at kakit-akit na pahayag sa paraang pasalita o pasulat? Ang mga klasikong retor gaya nina Aristotle at Quintilian ay nagbigay ng 5 tuntunin ng retorika: ang imbensyon, pagsasaayos, estilo, pagmemorya, at presentasyon o deliberasyon. Tingnan natin ang kanilang mga pananaw hinggil dito. Ito ay hango sa http://rhetoric.net textbook canons of rhetoric.htm. Narito ang mga pananaw ni na Aristotle at Quintilian hinggil sa mga tuntunin ng klasikong retorika. Una ay ang imbensyon. Pananaw ni Aristotle nito ay ang pagtuklas sa mga magagamit na paraan ng panghikayat. At kay Quintilian naman, ito ay proseso tungo sa paglinang at pagpipino ng argumento. Pagsasaayos. Ayon kay Aristotle, ito ay pagpili at pagsasaayos ng mabisang argumento. Kay Quintilian, ginagamit sa pag-alam kung paano ito isasaayos para sa mas malakas nitong epekto, kadalasang nagsisimula sa introduksyon o exordium. Sa estilo, ang pananaw ni Aristotle nito ay ang pagharap ng argumento sa makatarungan at malaman na pagpapahayag. Kay Quintilian naman, magkasama niya itong tinalakay at ang presentasyon. Pagmemorya. Pananaw ni Aristotle nito ay ang pagsasalita ng walang paghahanda. Kay Quintilian, ito ay naisasagawa kapag ang tagapagsalita ay binabalikan ang lahat ng tuntuning nabanggit habang nagsasalita. Sa presentasyon o deliberasyon, ang pananaw ni Aristotle nito ay ang mabisang paggamit ng boses, kumpas, wika at mga larawan o imahe. Kay Quintilian naman, ito ay ang huling hakbang sa pagsasalita na inihahayag sa paraang kagiliw-giliw at katanggap-tanggap sa mga tagapakinig. Ngayon sa inyong palagay, may pagkakaiba ba o pagkakatulad ang pananaw ni na Aristotle at Quintilian hinggil sa mga tuntunin ng klasikong retorika? Ano-ano ito? Kung susuriin ang pananaw ng dalawang klasikong retor, ay halos magkatulad. Kaya lamang, sa pagtalakay ng estilo at presentasyon, hiwalay itong tinalakay ni Aristotle. Samantala, magkasama naman itong tinalakay ni Quintilian. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa imbensyon na isa sa mga tuntunin ng klasikong retorika. Hinati ni Hermogenes ang paksa sa 2 uri, ang tumutukoy sa panlahat na kaso at ang mga tumutukoy sa mga tiyak o espesipikong kaso. Ang una ay tinawag niyang thesis at ang ikalawa ay hypothesis. Nakaiba sa alam nating kahulugan ng hypothesis sa kasalukuyan. Nagbigay naman si Aristotle ng 2 pamamaraan ng imbensyon, malikhain at hindi malikhain.
Isinama ng mga manunulat at orador ang pamamaraang malikhain sa tinatawag na sining ng retorika, kabilang dito ang pagbibigay definisyon, pagkukumpara, pamamaraang gamit ang halimbawa o induction, pamamaraang batay sa universal na pahayag o deduction sa mga karaniwang mga paksa. Samantala, ang hindi malikhain ay tinuturing na hindi nakabilang sa larangan ng retorika gaya ng mga batas, kontrata, pagpapahayag ng testigo at pagpapaliwanag habang iniimbestigahan. May mga dapat isalang-alang tayo sa paghanap ng argumento o imbensyon. Una, ang pangangailangan, inaasahan at isipan ng audience tungkol sa argumento. Pangalawa, anong uri ng katibayan ang gagamitin? Ito ba'y mga katotohanan, testimonya, estadistika, mga batas, kawikaan, halimbawa o mula sa autoridad para mapaniwala ang mga audience? Pangatlo, paano mas mabisang makapanghikayat sa audience, katwiran o logos, emosyon o pathos, karakter o ethos? Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa katwiran o logos. Dito galing ang salitang logic sa kasalukuyan. Ang paggamit ng mga dahilan, maging ito ay pangatwirang batay sa mga halimbawa o inductive, at pangatwirang may batayan o deductive na gumagamit ng mga universal na pahayag o paniniwala para makabuo ng isang konklusyon. Narito ang halimbawa sa pamamaraang pabuod. Ang cellphone, computer, MP3 at marami pang iba ang ilan sa maituturing nating kagamitang makabago na nagpapatakbo sa buhay ng ating mga itinuturing na pag-asa ng bayan. Ito ang mga kinababaliwan ng maraming kabataan sa ngayon, kung kaya't ang kanilang pag-aaral ay nauuwi sa kawalan. Ngayon, paano natin ito mapipigilan? Dadako naman tayo sa emosyon o pathos. Galing dito ang salitang pathetic. Ito ay ang paggamit ng emosyon para pagbaguhin ang pananaw ng audience. Narito ang halimbawa sa pamamaraang pasaklaw. Alam naman natin na kailanman hindi tayo tinalikuran ng Diyos dahil alam niya kung ano ang ating pangangailangan. Kaya anuman ang nangyayari sa atin, tiyak na mas may magandang plano ang Diyos. Ang susunod nating tatalakayin ay ang tungkol sa character o ethos. Ang ethical naman ang galing dito. Nakasalalay rito ang personalidad at kredibilidad ng tagapagsalita upang makaimpluwensya sa mga audience. Narito ang isang halimbawa. Kung ikaw ang ina ng pinatay, ano ang iyong mararamdaman? Hindi ka ba maghangad ng katarungan para sa iyong minamahal na anak? Pang-apat, anong mga paksa ang gagamitin para pag-aralan ang sitwasyon at makapagbigay ng ideya? Panglima, ang tamang panahon ay nababagay na pagsasagawa para sa komunikasyon. Pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pagsasaayos. Pinahalagahan ng mga klasikong retorisyan ang tamang paraan ng pagsasaayos o pagkakasunod-sunod ng mga bahagi ng pahayag. Kadalasang iba-iba ang bilang ng bahagi ng isang pahayag. Aalamin naman natin ang karaniwang bahagi sa pagsasaayos ng pagpapahayag. Una ay ang introduksyon o panimula. Sa bahaging ito, inihahanda ang mga audience para sa isyong tatalakayin. Kinakailangang ihanda ng tagapagsalita ang tono ng pagtalakay na magiging kaiga-igaya para sa mga audience. Dito rin niya ipinakikilala ang kanyang sarili at ipinaalam ang kanyang kredibilidad sa pagtalakay sa isyu. Pangalawa, paghahayag ng katotohanan. Tinatalakay naman sa bahaging ito ang paghahayag ng totoong pangyayari, kaugnay ng isyu. Pangatlo, pagpapaliwanag ng mga termino at mga isyu. Pang-apat, pagpapahayag ng thesis. Panglima, pagpapatunay. Dito inihayag ang mga katibayan kaugnay ng isyu. Pang-anim,
pagpapabulaan ng mga magkakasalungat na argumento, pinasusubalian ang isyu bilang hamon sa argumento, at ang pangpito ay ang konklusyon. Ngayon ay dadako naman tayo sa estilo. Binigyang kahulugan ni Aristotle ang mahusay na estilo bilang maliwanag at tamang pagpapahayag. Ang pagiging natural ay mapanghikayat, ang artipisyal ay kabaligtaran. Nagbigay naman ng 4 na katangian ng estilo si Cicero. Ito ay una, katumpakan ng gamit ng salita. Pangalawa, kaliwanagan ng pagpapahayag. Pangatlo, kaangkupan sa okasyon at audience. At ang pang-4, kagayakan o paggamit ng palamuti sa pagpapahayag gaya ng tayutay. Ang susunod ay ang pagmemorya. Ang mga manunulat ay nagbigay ng 2 uri ng memorya, ang natural at ang malikhaing pagmemorya. Ang natural ay ang pagtanda sa pamamagitan ng pagtatanim sa isipan. Ang malikhain ay naisasagawa sa pamamagitan ng pagsasanay at disiplina sa sarili. Sa kasalukuyan, may mga kagamitan na ginagamit bilang pantulong sa pagmemorya gaya ng mga teknolohiya. Halimbawa nito'y computer, multimedia presentation, at iba pa. Ang panghuli nating tatalakayin ay ang tungkol sa presentasyon o deliberasyon. Ang kakayahang may malaking gamit sa orador at mas pinahalagahan para sa panghikayat. Ang kumpas at boses ang pinakamahalagang isinasaalang-alang dito. At dito nagtatapos ang bahagi ng aralin nating ito. Naway may natutunan kayo na makakatulong para sa pagpapaunlad ng inyong pagpapahayag at pagkakaroon ng isang mabisang komunikasyon. Maraming salamat.